Wala nang intro. Dito tayo ngayon sa yun ng Taal. Diba? Ganda ng panahon. Sabi ng PBOX alert level 1, kaya nilikas ang mga tao sa malapit sa bulkan. Pero ito kalmado naman. Dami ibon na. Sino ang bulkan? Nasaan ang bulkan? Daming ibon, ganda ng view. Pero sabi ng PBOX alert level 1, kalmado naman ang dagat. Dito lang kami ngayon para tingnan ang view ng Taal. Medyo maaraw, sunset. Alright, ayos ba? Tagaytay, Tapatan. Nice sunset view from Taal. Today, February 19, 2021. Na-update ngayon sa ating Taal. Tahimik naman siya at kalmado. Yun lang guys. Guys, dito tayo ngayon sa Bohol, Wawa, Barangay Bohol. Ayan, kita natin ang Taal. Medyo may araw pa. Tahimik naman at kalmado. Pero sabi ng PBOX alert level 1, masyadong dito. Nasa likod niya yan yung nag-erupt ng last year. Pero kalmado naman, hindi na nausok. Halo. Alert level 1, pero tahimik. Ganda ng sunset.
Go na. Tayo, hanap muna tayo ng Driver, papunta. kakainan. Gutom na mga bagets eh.